Ayun guys, laking pusit. Ayun. Alright. Ayun, mga Oragon. Dalawang alimasag. Nagjerjer sila. Ayan. Ulihin natin. Lumubo na si Butik School. Right, mga Oragon. Ito na yung aming nahuling alimasag. Catch in cook na. Ayan. Saka yung mga isda-isdang medyo maliliit-liit. Pero nito. So, let's eat. Catch in cook. Alright, mga anglers, welcome back sa ating channel Bicol Express da Oragon. Na yun, papunta na naman kami sa dagat kasama ang tropa si Ronnie. Anglers, magandang gabi. Ayan si Mr. Oyram, A754. Ayan, 754, papunta kami guys ng dagat. Mamimingwit na naman Mr. Oyram. Shout out dyan sa mga anglers, mga tinatraw ng talakitok at saka bibit. Sabi ni Kaandi, walang ya yung lugar na yun, ang lalaki talaga ng bitbit. Ang laki naman talaga ng bitbit na nahuli ko. 1.474 kilograms to be exact. Talagang tinimbang mo sir ha? Oo, tinimbang ko. Sabi ko sa'yo, may timbangan ako dyan eh. So shout out sa'yo sir, halan. Magandang gabi. Ayan, so papunta na naman tayo sa dagat. Let's move. Ayan. Ayan, shout out to all Our friends. our subscribers and friends. Okay, punta na kami sa dagat. And lovers. Mga anglers, mga Oragon, mga beshi. Alright, kita-kita tayo doon sa dagat. Kahit madilim, magbibideo tayo kahit paano. So ayun guys, mga Oragon, nandito na kami sa dagat. Inaayos lang ni si Ronnie yung parking ng sasakyan at ipupwesto na. Alright, medyo tahimik kami dito sa tabing dagat, mga anglers. So ayun mga ka-anglers, nagsisit up na ng mga rod. Ayan si Mr. Oyram. Dito yung ibang gamit nila. Doon maglalagay si Ronnie ng ilaw. Tinala ko pala yung isang rod eh. Ayun. Kakabit dito sa baterya ng sasakyan para maliwanag yung area namin. Yo mga Oragon, mga ka-anglers, dito nga kami sa dagat. Ayan, nakapaglagay na ng ilaw, maliwanag na sa area namin. Ayun ilaw na doon, taas. Yan si Ronnie. Dito yung sirala naglalagay na, nag-aayos na rin ng kanyang rod, pamingwit. Ganda pala pagpataas ang mas manong liwanag, mas malawak. Ayun mga ka-anglers, mayroong pusit. Right, ayun, huli natin yung pusit. Ayan Ayun, mga Oragon, dalawang alimasag. Nagjerjer sila. Ayan, hulihin natin. Huli ba? Ayun, nadali. Dalawa sila doon. Ayan kasama putik. Baon sila sa putik eh. Guys, laking pusit. Ayan. Alright, grabing tinta nahuli ko. Malaki yung pusit guys. Mga anglers. Yay. Tingnan natin mga ka-anglers, si Mr. Oyram may huli na yata. Ayan na guys, first catch, subur. First catch ni Mr. Oyram. Alright, yan ganyan ba buhay? Nahuli ko laking pusit. Lagyan natin doon sa ayan mga Oragon, alimasag. Ayan Alright, nadali siya. Ayan mga Oragon, may hipon. Ayan huli. Ayan mga anglers, huli ni si Ronnie. Ayan Palit ng isang hipon.
Hipon ang pinain mo? Oh, kapalit ito, isang hipon. Ay kung yung hipon ay 30. Ay di 30 ang ganire. Oh, papa, hindi na masama. Oo. Ay kagas, maganda na ang size oh. Oo ah. Sabi ko na nga ba, nilunok ng animal eh. Wala, napabayaan ko kasi. May inaasikaso ko doon sa kabila. Maganda ang size. Alright, mga anglers, nasaan na? Maputi na ba? Madilim talaga, di makita. Iyon no? Nurse! Si Aling Norse, Aling nurse! si Nora Honor. Yan, mga Oragon. Si Nora. Sabi ko sa'yo, Utay, 30 piraso. Huli ni si Ronnie. Si Ronnie, ka-anglers. 30 piraso Nora. Saan na? Ayay! Isa lang. Isa lang. Dalawas. Mag-asawa sila? Walang iwanan. Till death do us part daw sila. Sure man. Ayan, dalawang kumagat. Sabay sila. Mag best friend. Meron ba sir? Mabigat? Mabigat yung tingga. Ayun, meron. Lastig na yan. Ang lakas sumatak, ang liit. Sure mo pa yung pagkain ko ah. Alam mo, malaki no? Lastig na yan. Ang liit oh. Malaki yan, malaki. Mapalag. Yun oh. Hindi ah. Nora ba? Nora. Nora ngayon ah. Nora, Shohor. Nora, Nora. Kung malaki sir. Pwede na. Sige, atake mo. Baka yun nga yung gumagalaw nun. Yun. Ayan oh. Mayroon oh. Shohor. Shohor ba no? Ayan ah. Kahit nabuhay pa. Mataba eh. Oh. Mataba. Good size man. Ayan mga akurago no. Kalimasag. Ayun pa oh. Ayun oh. Ayun oh. Meron pa isa dito. Ayun oh. Uy. Kalpas. Bumaon. Dito siya bumaon. Bilis magtago ah. Ayun oh. Oh. Ayan oh, limasag pa. Oh. Tuloy ka balbon. Ayan guys. Ayan oh. Susuksok na naman po sa ano. Ayan na oh. Oh, yan na siya. Kasama, oh. Putik. Yo, good morning mga Oragon, mga ka-anglers dyan. Ayan, maliwanag na. Siyempre, nandito pa rin kami sa dagat. Kasama sila si Ronnie, Sir Alan, si Mr. Oiram. Ayun, si Mr. Oiram. At ito si Sir Ronnie. Lalagay ng pamain. Yun si Sir Alan. Naka-hoodie, naka-black. Alright. Good morning guys, good morning mga Oragon. Hindi tayo nakapag-video masyado sa gabi, madilim. Pero mayroon namang mga huli. At kita nyo naman ang ebidensya. Puyat ka katulog. Ayun mga Oragon. Balik tayo sa dagat. Maghanap tayo ng alimasag. Nagdala tayong ayun oh, pang sibut. Ayun, mayroong alimasag mga Oragon. Yan o. Ay.
Ayan o. Ay, maliit pa. Ayan ah. Ayan guys, may pusit oh. Ayan oh. Layo. Ayan o. Huli na. Nahuli yung pusit guys. Oh. Yun, nasirit-sirit pa. Meron dito isang maliit na pusit guys. Ayan o. Yun o. Oh. Ayun o, ay limango. Oh, na. Butiti, patay. Kalutang na. Oh. Ayan guys, mga oragon ang nahuli kong alimasag at yung mga isda. Andyan na rin. Meron ditong yung pusit nahuli ko pa to kagabi. Ayan o, may pusit, alimasag, alimango, isda, andyan. Maraming alimasag. Ayun mga oragon, mainit na naman ang umaga sa baybaying dagat ng naval area dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayan ang mga tropa pips. Si Mr. Oiram lumipat ng pwesto. Dito siya naglagay. Ayan guys, medyo kukunti na tao. Doon oh, mayroon pa rin naman mga Pinoy din na nandun. Mga Pinoy lahat ang nandito namimingwit, wala na yung mga ibang lahi. Ayan o, yan yung aming sasakyan. Sasakyan ni Sir Ronnie. So ayan mga oragon, naka ano na tayo, panlaban sa initan. Mainit na. Nag-costume na yung mga anglers. Ang hinada anglers, yan, nagpakabalot na sa mukha, nagpaka-sombrero, nagpaka-sweatshirt. Ayan. Yan si Mr. Oiram. Si Ronnie, ayun o. Sirala nandun sa may sasakyan. Nasa lilim. Yan, tingnan natin yung huli ni Mr. Oiram. Ah, kumanan, talakitok yan. Oh, talabutit. Pastilan. Ah, hirap na hirap kang humatak, butiti. Balo, yun balo. Ayan, butiti. Nakadalawa ka na ba ya? Agay. Ah. Lahi na namang butiti. Dapat, ano ka na lang, talakitok. You know, lumubo na si butik school. Biglang. Ay, hindi kaya to nito. Kaya nga, sabi ko sa'yo, laki eh. Yan mga oragon, laking pagi oh. Ito yung, Subukan mo si Batin. ito yung nakita ko, ito yun, kagabi. Hindi naman malapitan. Wala. Layo. Alright, mga ka-angler, mga oragon. Nag-iimis na ang mga anglers. Ayan oh. Uwi na kami. Matumal. May huli naman, konti. Diga sino ano ngayon. Kinakagat yung pamain. Kaya uwian na lang. Sa susunod naman. Balik naman dito. Oragon, mga ka-anglers. Uwian na ang anglers. Ayan. So, medyo konti lang huli. May huli naman pero di ganun karami. Uwi na kami. Sa susunod ulit. See you next time mga oragon. Ka-anglers yan. Uwian na ang tropa. Tanghali na. Mainit. Ayan. Ang mga cowboy. Sheriff. Sheriff. Dalawang sheriff kasama. Tapos may bodyguard na dalawa kasama. Dito rin oh. Pares na kasombrero. Ayan. So ayan guys. Uwi na kami. Sa susunod ulit na fishing vlog. Okay. Biyahe na kami. Tanghali na. At dito na rin magtatapos ang fishing vlog na ito. Medyo inalat ngayon. Inalat. Hindi masyadong kumagat sa mga pain. Kaya
may huli naman, di naman na zero. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-Uragon, mga beshi, mga bay, mga ka-anglers. Ayan. So, hanggang sa muli. Anglers in Jeddah. Ayan, ito yung anglers ng Jeddah. Anglers ng Jeddah. Number 1, Sir Alan. Patay tayo. Alright. Sige. Watch na. So ayan mga Uragon, mga ka-anglers, ito yung nahuli namin, oh. Yung isda, nililinis na. Hindi masyadong karamihan. May pusit. Ayan yung mga isda huli ni Mr. Wiram. Ayan, kila Sir Ronnie mayroon din. At ito yung nahuli ko mga alimasag, nililinisin namin at lulutuin. Ayan, oh. Yun, anong tawag yan? Sugar, no? Sugar. Laking sugar. A few moments later. Right, mga Uragon, ito na yung aming nahuling alimasag. Catch and cook na. Ayan, saka yung mga isda-isdang ano, medyo maliliit-liit pero nito. So, let's eat. Oh, catch and cook. Alimasag. Kain na. Yun, no, sausawan.